Ang National Teachers Month ay ipinagdiriwang taon-taon mula September 5 hanggang October 5. Ang unang Teachers Month campaign na may temang Teacher Ko, Idol Ko ay isinagawa noong 2008 sa pangunguna ng Department of Education, Metrobank Foundation Incorporated, Knowledge Channel Foundation Incorporated at iba pang mga organisasyon at grupo. Taong 2011, opisyal na idineklara ang selebrasyon ng National Teachers Month sa bisa ng Presidential Proclamation 242. Upang ipagdiwang ito, ang mga paaralan at institusyon ay nagsasagawa ng mga programa, kampanya at advokasya na nagbibigay pugay sa mga guro. Layunin nito na kilalanin at bigyang pugay ang mga guro at kanilang dedikasyon sa paghubog ng kahusayan at kinabukasan ng mga mag-aaral na Pilipino. Tampok rito ang iba't ibang pamamaraan ng mga estudyante na maipakita ang kanilang pagmamahal at pagpapahalaga ng mga mag-aaral sa kanilang mga guro. Kasabay rin ito ang pagdiriwang ng World Teachers Day tuwing October 5 na itinatag naman ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO noong 1994. Sa Pilipinas naman, isinabatas din ang October 5 noong 2016 bilang National Teachers Day sa Republic Act No. 10743 kung saan kasama ang DepEd, Knowledge Channel at Metrobank Foundation sa pagsulong ng implementing rules and regulations nito. Para sa taong 2023, ang tema ay Together for Teachers na humihikayat sa lahat na makiisa sa pagdiriwang at patuloy na kilalanin ang mga guro bilang mga bayaning tagapaghubog ng susunod na henerasyon. Ang number 4 na nasa pagitan ng mga salitang Together at Teachers ay kumakatawan sa 4 A's of Gratitude: appreciation o pasasalamat, admiration o paghanga, approval o pagkilala, at attention o pagtugon. Kaalamang sari-sari mula sa Knowledge Factory.